So, fresh from San Ildefonso, Bulacan. Si Utoy, ayan o. Anong oras na pero? Time check. Ano bang oras dito? Check ko nga sa cellphone ko. 11:42. Ang release kanina, 6:30 or 6:40. Hindi ko na alam. Kaso nga lang guys, hindi ako nakapag-abang kung anong oras na nakauwi si Utoy. Kasi yan, hindi ko pa na ibababa. Ayan yung aso. Galing ako ng Malasiki. Nagpa-stud ako ng Belgian Malinois. Ito yung sinasabi ko guys. Kaya wala talaga akong oras na mag-abang sa Kalapate. Kasi mag-aabang ako sa Kalapate. Wala naman akong pera. Ito sigurado ng panalo. Matik na yung bayad sa akin dyan. Maliit ang 4,000 ko dyan. Kada stud nyan. Ayan. Pero hindi bale. Tulad nga ng sinabi ko. Ang pagkakalapati sa akin ay libangan ko lang. Hindi para hindi para mag-champion o manalo. Ang akin lang makauwi yung ibon ko. Ayan, nakauwi. Ibig sabihin, kumana yung napakasimpleng conditioning na ginagawa ko sa kanya. Kung napanood nyo yung video ko kahapon, November 2, yun, yung mga video na andon, kung ano yung pinakain ko, pinainom ko, yun lang yun, yung conditioning na ginawa ko. Isang araw lang na conditioning yun, mga boss. Ayan, pati sa pagpapakawala, wala rin akong toss o self-toss sa kanya. More on ronda lang dito. Ang ronda lang nito, pag gusto ko lang at saka pag may oras ako. Ayan o. Fresh from San Ildefonso, Bulacan. Fourth lap. Last lap na nila sa susunod na week. Ayan, tingnan lang natin kung matatapos niyang matatapos niya yung buong derby. Kung in-entryhan ko to, may certificate sana si Utoy. Kasi hindi ko in-entryhan. Ayan o. Hindi ko siya in-entryhan. Para sa akin naman kasi si Utoy, libangan ko lang tsaka laruan. Tsaka nagde-develop ako ng isang ibon na consistent umuwi. Ayan. After ng pagtatapos ni Utoy itong karera na ito sa NGPC, maghahanap ako ng ibang karera na south. Yung may matnog. Yun. Subukan nating karga kung meron ng mga club dito sa Pangasinan na meron silang last lap matnog, lalagay natin to para doon talaga natin makikita kung gaano ka consistent yung ibon na to. Ayun, tulad ng sinabi ko, nakikipagkarera ako hindi para manalo o mag-champion. Nakikipagkarera ako para sa sariling libangan ko, anti-stress ko ba. Yan, bukod sa pag-aaso, napakahilig ko kasi yan sa likodan. Ayan, ang dami kong aso dyan sa likod ko, nakikita nyo. Ito nasa 20 feet o 18 feet yung taas lang ng kulungan ko lang yan guys. Ayan o, pakita ko lang. Ayan o, sa likod yan. Kaya itong pag-ibon sa akin, libangan. Ayan guys, di naniniwala na ako na kahit sa simpleng diskarte sa pag-ibon, simpleng pang-conditioning, uuwian ka ng uuwian ng ibon mo basta tama yung ginagawa mo, tama yung pagpapakain mo. Sa katawan pa lang. Yan, ayun. Kahit pa paano natututo ako paghipo. Tsaka kahit yung pagpapauwi lang. Fresh from San Ildefonso, Bulacan. Ayan. Kaso nga lang guys, tulad ng sinabi ko, hindi ko na alam kung anong oras to umuwi. Kasi umalis ako dito ng bahay mga 7:20. Umalis na ako. Hindi na rin ako nag-check ng loop. Ayan. Utoy. Galing talaga.